Mabay ka sa akin. Hindi siya lumabas sa baba ko ng salamin. Laro ko oyo. Mamatay. Nakita ako ulit. Ayaw. Ay, shallow na sa tawag ko. Laro ka. Ito yung salamin na nasa likod ko nung nagtitiktok ako. Dito siya lumakad. Dumiretso lang siya. Pero hindi siya Laro ko siya, lusot palabas sa salamin. Ano ba to? Laro ko sa Ay, ano? Dito! Nilantaw din. Ayaw. Ay, dapat. Yawa. Nakasyagit sila, nakabasa ako. Nakachagit sila. Ah, wala lang yan. Baka yung minsan mo lang, binibiro ka. Dagan ko na experience. Dahil siya sa kwarto. Pagdurang ako matulog, tapos ni form, good now. Ngayon na siya ka-form. Di mo ba? Akit na kayo. Kalma lang daw. Munahadog yung manghod. Namatay mo yung sakit kayo. Naku, nakapasa yung kurangan. Na mata. Ito sa dapat sa malikod sa driver. Ikot si driver. Ano nangyayari? Ay, ano? Hindi sa lang sa driver niya. Ginawan niya. Sabi niya yung mga kaibigan ko. Ito nakalit ko doon. Sa lahat ng mga nangyayari. Nasiga mata. Wala na to. Dito niya ang dahil sa kanan. Da. Hanggang taong 2020, habang nagtip-tiktok si Sam Is it yung tip, ha? sa salamin. Aray. Patay lang ba? Parang ko na yung ulo. Pero kaya anak kayo sa'yo? Kami na si Adelaide. Sabi ng isang nakakatanda kong kapatid, namatay siya sa sakit sa bulati. Gipitok na siya. Lalo na yung puro gaglis. Oy! Pagkara niyo, pakata yung purga ba? May nanapot ka na itong ayaw pa mo. Gawas ang Patay na pinto hindi ko na lang nila doon sa hospital. So it's tracking her, tapos, mother, there's somebody behind her. See that?
No! Nakita mo yan? Nakita ka sa ano? Patong sa silya. Pwede mo laruan yan. Sa'yo yan, mga bata. Oh, tingnan. Okay. Tiyang. Gana siya. Yan sa taas, maakyat. Ang pagkamangha nila sa hotel, unti-unting napalitan ng pagkabahala. Balusiga, balusiga, balusiga. Narinig na namin sa ng kababalaghan na nagagala sa isang hotel. Go. Akan, ana ibu ay. Oh, Coco! Speed game. Ibubulbul siya. Nagkawang-tawa. Ay, Coco. Ano niyo pa kadugtod? Ay, Coco, ah. Coco! Inukoy ko umo. Inukoy ko bata. Si umo ba si bata? Ang sa ungon si bata. Katulong to sa Squid Game. Ay, Coco, sama ka. Yun! Skip game. Wala actual video mo. Ha? May buhok gaan. Gaan. Nangulo. Masukan. Suka-suka! Lumusok to. Nasa ubod. Ikaw di kang di ba walis eh. Tara. Squid Game! Yung isang bed parang may Gambak bata ang bak. naglalaro. Lang. Walang sinikol. Tara. Ikaw, mabalik dyan. Gabang. Ano pa dyan suka? Tara. Parang may Ay, yung balay dyan na ba? Tayo skip game. Tung! parang bigla yung lakad ng gandaan ng niya. Oh? Patay na yung balik mo. Parang pumunta namin parang pamilya sila. Nag-stay sila sa iba't ibang room. Tumunto yung papag mama ay. Tuloy sila na magparamdam. Diba it's doon ako nagising. Tara. Ah. Dapat mabuti ka, pre. Hindi nila permanent. Ang isa kay skip game nga Feeling ko bata. parang pinaparamdam lang.